Hi kids, it's me, your teacher Ian. At nandito na naman si teacher para tulungan kayo sa pagsasagot ng mga activities at mas maunawaan mo pa ang aralin dito sa edukasyon sa pagpapakatao isa. Ang ating aralin para sa linggong ito, pagiging masunurin at magalang. Ito ay tatagal ng 2 linggo at tayo ay nasa 3rd markahan na. Para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe na kayo para updated lagi kayo sa lahat ng latest videos na i-upload ko. At kung gusto nyo ma-notify kapag may bago akong video in-upload, i-click nyo lang ang notification bell. Para sa ating layunin, pagkatapos ng araling ito, inaasahan ikaw ay magpapakita ng iba't ibang paraan ng pagiging masunurin at magalang. Ilan sa mga ito ay pagsagot kaagad kapag tinatawag ng kasapi ng pamilya, pagsunod ng maluwag sa dibdib kapag inuutusan, pagsunod sa tuntuning itinakda ng tahanan at paaralan. Ang batang masunurin at magalang ay biyaya ng Diyos sa magulang. Maituturing na biyaya mula sa Panginoon ang pagkakaroon ng anak na masunurin at magalang. Ikaw ba? Magalang ka ba at masunurin na bata? Tingnan natin ang larawan. Sila ba ay nagpapakita ng paggalang at masunurin? Babasahin ni teacher yung nakalagay dito sa larawan. Po, narito lang po ako, inay, sa kwarto. Nagtatanong pala muna yung nanay. Anak, nasan ka? Po, narito lang po ako, inay, sa kwarto. Sa tingin mo, doon sa pagsagot ng bata, siya ba ay nagpapakita ng isa sa mga nabanggit na katangian? Ano ito? Ito ay ang pagiging magalang. Kapag ikaw ay tinatawag ng iyong nanay at ikaw ay nasa labas, siguraduhin mo na ikaw ay makakasagot agad. Kahit na ikaw ay abala sa paglalaro, sasagutin mo muna si nanay para hindi siya nag-aalala, baka akala kung saan ka na nagpunta. Sumunod na larawan. Ito naman ay nagdarasal bago kumain. Ano namang katangian ang ipinakikita nito? Paggalang sa pagkain, pwede? Yes, yung tayo ay nagpapasalamat muna sa ating biyayang natanggap. Sumunod na larawan. Anak, halika. Ihatid mo nga itong pagkain sa lolo at lola mo. Opo, itay. Sigurado pong matutuwa si lolo at lola. Pagsunod sa inuutos ng iyong magulang. Hindi yung nasagot na kapag inutusan, alimbawa, nanonood ng TV, tapos inutusan ka. Sandali lang po, nay. Nanonood pa ako. Dapat susundin muna natin ang inuutos sa atin. Ano? At ang sumunod, yes to friendships, no to bullying. Paggalang sa kapwa, hindi ipinakikita. O diba yung hindi pakikipag-away, dapat daw ay makipagkaibigan, imbis na makipag-away. Alam mo ba na mas maituturing na malaking biyaya sa pamilya ang pagkakaroon ng masunurin at magalang na anak? Kinalulugdan ng Diyos ang batang magalang at masunurin. Oo naman, napakasarap kaya sa pakiramdam na may kasama ka sa bahay na magalang na masunurin pa. Diba nagagalit si nanay kapag inutusan ka tapos hindi ka nasunod? Hindi ba? Tapos o kaya naman, kapag ikaw ay, kapag ang isang may edad na, tapos nakatanin niya yung isang bata na hindi marunong gumalang,
Kaya nga tayo tinuturuan, di ba, na gumamit ng po at opo. Minsan yan, mayroong biro ang mga matatanda kapag nakikita nila o naririnig nila ang isang bata na hindi gumagamit ng po at opo, tinatanong nila yung bata. Ganito yung tanong. Anak, ikaw ba'y nakain ng upo? Alam mo yung upo? Yun ay isang birong tanong sa bata dahil napansin nila na hindi gumagamit ito ng po at opo. Sabihin nun sa inyo, kapag hindi ka nagamit ng po at opo, anak, kumain ka ng upo para ikay matutong gumamit ng po at opo. Kunin na ang inyong notebook o sagot ang papel, lapis at krayola dahil magsasagot na tayo ng mga gawain sa module. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Kulayan ng pula ang hugis parisukat kung ang gawain ay nagpapakita ng paggalang at pagiging masunurin. Dahil dyan, kailangan mo munang gumuhit sa iyong notebook ng 5 parisukat at lagyan ito ng mga numbers sa may labas ng 1, 2, 3, 4, 5. Kulay berde naman ang ikulay kung hindi. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Pula daw kapag nagpapakita ng paggalang o pagkamasunurin. At berde o green kapag naman daw hindi. Number 1. Inay, ako na po ang maghahatid ng pagkain kina Aling Susan. Number 2. Po, narito na po, Itay. Number 3. Gusto kong maglaro. Bakit niyo ako pinagbabawalan? Number 4. Ma'am, ayoko pong sumunod sa inyo. Hindi ko naman po kaya, nanay. Hindi ko naman pala kayo. Ulitin ko yung number 4. Ma'am, ayoko pong sumunod sa inyo. Hindi ko naman po kayo, nanay. Number 5. Kuya, hindi naman ikaw si tatay. Bakit mo ako inutusan? Ayan, pagmasdan mo ang iyong mga naging sagot. Kung ang sagot mo sa unang tatlong bilang ay pula, ang ibig sabihin, natukoy mo ang unang tatlong bilang sa unang gawain na nagpapakita ng pagiging masunurin at magalang. Ang pamilyang mayroong anak na masunurin at magalang ay regalo mula sa langit. Ayan, paulit-ulit na sinasabi ito, ha? Na kapag ang bata ay masunurin at magalang, maituturing na regalo galing sa langit. Positibo yun, ha? Diba kapag ikaw ay nakakakita ng regalo o kaya nakakatanggap ng regalo, masaya ka, diba? Ganun din ang pakiramdam ng mga magulang na mayroon silang anak na masunurin at magalang. Ang pagiging masunurin at magalang ay mga kagandahang asal nating mga Filipino. Ito ay dapat mong paunlarin at pagyamanin. Paano mo ba ito maipakikita? Basahin at unawain ang kwento ng mga sumusunod na bata. Unahin na natin ang batang babae. Ako si Hannah. Ako ay masunurin at magalang. Ako ay sumasagot agad kapag ako ay tinatawag ng aking magulang at kapatid. Yung batang lalaki naman. Ako si John. Ako ay masunurin at magalang. Ako ay masaya at sumusunod agad tuwing ako ay inuutusan. Ganyan ka rin bang bata? Na kapag inutusan ni nanay o ni tatay, kahit ng mga kapatid, lolo, tiya, ay sumusunod agad? Ang ibig sabihin lang nun ay ikaw ay masunurin. Narito ang sumunod. Ako si Grace. Ako ay masunurin at magalang. Ako ay sumusunod sa mga tuntunin ng tahanan.
Kapag sinabi, diba, ang tuntunin ng tahanan, ito ay yung mga pinapagawa o pinapasunod ng mga magulang na magawain sa bahay na halimbawa ay dapat anak, ganitong oras, nakaligo ka na. Pagdating ng alas 6 ng gabi, dapat nasa loob na ng bahay. Hindi na yung may iwan pa sa labas na naglalaro. Ganitong oras, dapat nakabangon na. Yung mga ganong bagay, tuntunin sa tahanan. At ikaw ang tagal wali sa may bakuran. Yung mga ganong bagay. Ako si Jun. Ako ay masunurin at magalang. Ako ay sumusunod sa mga tuntunin ng aming paaralan. O kung mayroon tuntunin sa bahay, mayroon din naman tuntunin sa paaralan na ipinatutupad. Kung maaalala mo, noong ikaw ay kinder, may mga pinagagawa sa paaralan na dapat sundin. Halimbawa, yung pagpasok ng ganitong oras na bago mag alas 7 ay nasa paaralan na. At kapag nasa paaralan, bago umuwi, siguraduhin na malinis ang ilalim ng upuan. At natapos ang mga gawain. Ilan lang yun sa mga tuntunin na ipinatutupad sa paaralan. Kung ikaw daw ay nakasunod noon nung ikaw ay kinder, ang ibig sabihin lang noon, ikaw ay batang masunurin at magalang. Sabayan niyo akong basahin ang kwento ni Dominic Savio. Ang magalang at masunurin si Dominic Savio. Kilala niyo siya? Isa siyang santo. Alamin natin kung bakit siya naging magalang at masunuring bata. Si Dominic Savio ay ipinanganak sa isang mahirap na pamilya. Siya ay pangalawa sa 12 magkakapatid. Wow, ang dami 12. Ang kaniyang tatay ay isang panday. Alam niyo yung ibig sabihin ng panday? Hindi yung pinapanood sa TV na may espada. Do may kinalaman dun sa espada. Pag sinabing panday, sila yung gumagawa ng mga kasangkapang katulad nga nung itak. Ganyan. Pero hindi yung napapanood niya sa TV ha, na nakikipaglaban. Siya ay namuhay ng simple. Ginagawa niya ang kanyang mga gawaing bahay ng buong husay at higit sa inaasahan. Halimbawa, kapag siya ay pinaglinis ng sahig, hindi lang yun ang gagawin niya. Lilinisin niya rin yung iba pang mga gamit sa bahay. Dahil tinandaan niya ang sabi ni Don Bosco sa kanya, ikaw ay maaaring maging banal kung masigasig mong gagawin ang mga ordinaryong bagay o gawain ng araw sa higit sa isang ordinaryong paraan. Isang araw ay tinawag siya ng kanyang tatay. Dominic, anak, nasaan ka? Dali-daling sumagot si Dominic. Tay, narito po ako sa kwarto. Ako po ay nagdarasal. Anak, mahuhuli ka na sa klase mo. Malayo pa ang lalakarin mo. Paalala ng kanyang tatay. Opo, tatay, paalis na po. Magalang na tugon ni Dominic. Pagkarating niya sa paaralan, ay nadatnan niyang nag-aaway ang dalawa niyang kaklase. Kinausap niya ang dalawa at sinabihan, hindi ito tama. Bawal tayong mag-aaway, sabi ng ating guro. Ngunit galit na galit pa rin sila sa bawat isa. Kaya inawat na sila ni Dominic. Itinaas niya ang kanyang daladalang crucifix at sabay-sabi, kung nais ninyong saktan ang isa't isa ay ako muna at si Kristo ang inyong saktan. Sila ay nabigla at napatigil. Mula noon ay naging malapit na silang magkakaibigan. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa.
mula sa kwentong binasa, lagyan ng check ang mga kilos o salitang nagpapakita ng paggalang at pagiging masunurin. At X naman kung hindi, gawin ito sa iyong sagotang papel. At check at X lang ang isasagot. Makinig mabuti. Number 1. Tay, narito po ako sa kwarto. Ako po ay nagdarasal. Number 2. Opo, itay. Paalis na po. Number 3. Ginagawa niya ang kanya mga gawaing bahay ng buong husay at higit sa inaasahan. 4. Hindi ito tama. Bawal tayong mag-away, sabi ng ating guro. 5. Pagkarating niya sa paaralan ay nadatnan niyang nag-aaway ang dalawa niyang kaklase. Check o X. Mahusay! Natukoy mo ang mga kilos na nagpapakita ng paggalang at pagiging masunurin. Ngayon naman ay inaasahan na mas mapapalalim mo pa ang iyong pag-unawa rito. Gawain sa pagkatuto bilang 3. Piliin ang mga larawan na nagpapakita ng paggalang at pagiging masunurin. Isulat ang letra ng tamang sagot sa iyong sagotang papel. Letter A, babasahin lang ni teacher yung nasa loob ng mga clouds, itong ulap. Anak, halika anak, narinig mo ba ako? Halika saglit! Nagagalit na yung nanay. Letter B. Anak, pakiwalisan ng ating sala. Opo, inay. Ako na po magwawalis. Letter C. Bawal manood ngayon ng TV dahil may klase kayo. Opo, itay. Letter D. Mga bata, magsi-CR lang si ma'am ha. Bawal umalis sa upuan. Tapos yung dalawang bata, ayun, nakatayo na. Letter E. Anak, pakibigyan ng tubig ang kapatid mo. Inay, si ate na lang po ang utusan nyo. Ayun, naglalaro yung bata. Letter F. Anak, nasaan ka? Po, itay, may iuutos po ba kayo? Gawain sa pagkatuto bilang 4. Ipakita o isagawa ang bawat sitwasyon sa tulong at gabay ng kasapi ng pamilya. Ito yung gagawin doon sa kasama sa bahay. Kopyahin ang talaan sa ibaba sa sagotang papel. Ito daw mismo. Ito. Ayan. Ito mismo yan. Basahin at ipagawa sa mag-aaral ang sitwasyon sa ibaba. Lagyan ng check ang column kung paano na isagawa ang mga sitwasyon. Kung ito ba ay maayos na isagawa o hindi na isagawa. Number 1, tinawag ka ng ate mo para tumulong sa paglilinis ng bahay. Ibig sabihin nun, dito, hindi dapat na gawing scripted. O anak, halimbawa, ikaw tatawagin ka ni ate mo. Hindi ganun. Isasagawa mismo ito. Na sa isang pagkakataon, uutusan siya ng ate. O kung sino man sa bahay. No? Kung di man ate o walang ate sa bahay. Kung sino man. Number 2. Inutusan ka ng tatay mo na iligpit mo ang mga kumot at unan sa kwarto. O kaya naman, halimbawa, pagkakataon na ito ay iniutos at naisagawa naman niya, okay na yon, no? O kaya yung normal niyang ginagawa. Number 3, pinagbawalan ka ng humawak. Ulitin ni teacher. Pinagbawalan ka ng humawak ng cellphone ng buong araw. Kaya niyo ba yon? Walang cellphone. Buong araw. Number 4, pinagbawalan kang lumabas ng bahay buong araw. Ito madali lang kasi di ba hindi naman tayo nalabas ng bahay. Number 5. Inutusan ka ng nanay mo na suklayin ang kaniyang buhok. Gawain sa pagkatuto bilang 5.
Buuin ang sulat ng pangako. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Ito, pangako mo na ito, hay, na iyo daw gagawin. At syempre, ito ay ikaw na ang gagawa na to sa notebook mo. Ikaw ang susulat. Ano ang iyong magiging pangako? Mahal kong nanay at tatay, ako po ay nangangako na mula sa araw na ito ay magiging na po ako. Ano kaya yon? Ako po ay patlang kapag ako po ay inyong tinatawag o tinawag. Susundin ko na rin po ang tuntunin na inyong mga itinakda. Mahal na mahal ko po kayo. Tapos dito sa pinakambaba ay ang inyong pangalan. At bilang pangwakas na gawain, kumpletuhin ito. Huwag na i-drawing ha. Huwag nyo na i-drawing. Yung drawing lang kasi dyan ay clue, no, kung ano yung isasagot. Ang patlang masasabi ko na tuloy. At ay ng Diyos sa patlang. Yan yung binanggit ni teacher nung unang-una pa lang, sa layunin pa lang, na kung paano daw ituring ang bata kapag ito ay nagtataglay ng katangiang masunurin at magalang. And that's it. Thank you for watching, kids. Good luck sa pagsasagot. See you in my next video. Goodbye!